Hello guys! Welcome back to my channel! This is JACQ! Andito na naman po tayo sa araw ng ating pagmamatakaw guys! Kumusta na po kayong lahat dyan? As usual na lagi ko po sinasabi na sana nasa mabuti po tayo yung kalagayan lahat. So guys, for today's video po, ang akin pong uulamin at kakainin is walang iba kundi ang atay balunan ng manok. Nag-adobo po ako ng atay balunan ng manok. Yes guys, nag-crave po ako kaya ito po yung naisipan kong lutuin at imukbang. So ayan guys, sa mga gusto pong sabayan akong kumain dyan, para syempre hindi lang akong kumakain, sabayan nyo po akong pagkain, kumuha kayo ng pagkain. And para sabay-sabay tayong mabusog. So guys, sisimulan ko na po yung aking pagkain. Malinis na po ang kamay ko. Sana maubos ko ito. Kung nasubo ko ay para sa inyong lahat. Dali lang guys. Meron po pala tayo ditong Coca-Cola, ang ating drink. Masarap, napakasarap uminom ng soft drinks na puno ng yelo. Ganitong panahon, napakainit guys. Oh, grabe. Sarap guys. Ay siya nga po pala, meron po tayo dito yung pinaka-sauce niya. Yung pinaka-sauce niya po nandito. Pero hindi po ako kasi mahilig masyadong masabaw pag ganito kasi madali ako maumay. Kaya hindi ko siya i-mini-mix. Yun guys. Lagay ko na lang yung mga sili dito sa ibabaw. Yan. And then, konting sabaw dito sa ating rice. Ayan guys. Hindi po kasi ako mahilig yung sabaw na sabaw sa kanin. Kung may sabaw yan talaga yung sabaw ko. Pero pag mga nito mga salsa, hindi, ayoko po nang naka-mix talaga sa kanin. Sarap guys. Kain na po kayo. Medyo hot and spicy po ito kasi nilagyan ko po siya ng chili powder. Manghang po talaga yung chili powder na nilalagay ko. Kasi wala po akong fresh na sili. Hindi po kasi masarap yung ganito mga luto kapag hindi talaga maanghang. Yung kaya ko lang, maanghang. Hirap kumain talaga. Iniiwasan ko pong mapanguya sa parteng ito. Sobrang sakit pa rin. Atay naman tayo.
Sarap guys. Sarap ng lasa. Hindi siya sobrang hanghang, pero maanghang siya. Sarap. Magalasan. Mapait kasi ito eh, itong salata. Pang-salad. Pait. Atay. Kailan ko lang konti sabaw. Sarap guys. Kahit potas ka na sa sakit ng ngipin, kain pa. Hirap kumita ng pera. Tapos sa konting bis, bago pa kita ng ano, ang $1. Hindi yan, hindi ang $1 eh. May centesime, bago pa kitain yun ng bis. Utas ka lang bago makakuha lang. Ay. Ano mo na ako?
Mainis ito. Ito yung ano yung imbaka ng ipot ng manok. Kasi titira ko na rin 2 peraso. Para ako may ulam mamayang gabi. Sakit na talaga ng ngipin ko, hindi ko kaya. Baka naman kayo makulit na sa kasapanan. Sabihin nyo naman yun, bakit ko pinipilit? Hindi pa okay yung ngipin ko. Nanghihinayan po kasi ako sa araw na wala pong upload. Lalo pong di dadami ang views kung titigil po ako. Hanggat kaya ko pa, nakakaya ko pa naman po, kaya ginagawa ko po ito. Kahit hirap na hirap po talaga ako. And ayun guys, ako muna magbuhugas at ako ay magme-merienda. And guys, sino nakakakilala sa mochi? Mochi ba ang tawag dito? Ang pag-pronounce ba dito yung mochi? Mochi o moki? Mochi. Naloso. Hindi ko alam. So, tikman natin yung flavor po nito. Ito ang mochi. Guys, ayan siya. Ayan. Titingnan po natin. Ito sa part nito manis. Tayo magdo-dolce. Merienda. Panghimagas ba? Diba? Titingnan natin. Harap. Harap na. May isa pa akong binili nito. 2 po yung binili ko nito. Ang isa po yung beans, ang flavor ng isa. Ito naman ay taro moki. Mas gusto ko lasa nito kaysa doon sa red beans. Yun, red beans yung flavor ng isa. Pero pinaka the best talaga ang gusto kong flavor is yung mint. Yung mint po talaga, green mint. Gusto ko siya. Ayan guys, padala. Sarap. Tama na. Baka sa mga bago po dyan, baka hindi pa po kayo nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe my YouTube channel and click also the notification bell para lagi po kayo updated sa aking mga bagong videos. So guys, magpapaalam na po ako. God bless us. Keep safe lang po tayo ng lagi. Bye!